Ito na yung gamit ng dips, yung date syrup. Syrup? Yun na yun. Ito yung tinatawag na ano nga tawag dito? Nakalimutan ko na. Ayan siya. Lalagyan natin siya dyan. Tapos, lalagyan na siya ng dips. Yan yung syrup na. Yan. Yan po ang gamit niyan. These syrups. Yan. Sarap. Ayan.